Oh shit! Lapit. Okay mo lang. Lusumi mo, Dwayne. Nakikipag-usap. Hindi ka marunong. Ito parang nandito doon na irin sila. Uy, Suntok sa bird. Oy, walang basagan ng itlog. Take down. gantuin mo, Dwayne. Gantuin mo. Dito mo hawakan. Ganun mo. Baka mo doon. Dapain mo. Uy, kawawa naman si Fiado na nagko-coach. Lusumi mo yung leg niya. Dibdiban mo. Lusumi mo. Dibdiban mo. Hindi to agad ang buko. Start mo ulit. Gagawin may battle cry si Fiado. Load. Game na. Gago solid yung bagsak ni Dwayne, pare. Taga naman, Dwayne. Dwayne, mas malaki ka. Kaya mo yan. Dwayne, nakita mo. Tapos Mas malaki ka, pare. Malaki ka. Uy, Salis, ikaw bantay dyan, ah. Team yan, Maya. Puro ganun. Gusto mo, Dwayne. Gusto mo matakot. Gusto mo. Lapitan mo. Guys, solid, men. Kunin mo yung frame pa. Shoot mo. Patay ka. Shoot mo. O kaya lapitan mo lang. Kasi may singit. Sikmuraan mo. Fiado, kaya mo yan. Pag lumapit tayo, duraan mo. Uy, hindi kayo magkakabutan pag nandiyan kayo. Lumapit kayo. Take down. B-boy. Ikaw harang dyan. Hinan to. Uy, ba, marunong ba mag-tap si Dwayne? Baliktad yan! Baliktad! Uy, Dwayne, pag masakit, tap out! Dwayne, yakapin mo na maigpit! Ay, doon, wag ka umiyak muna! Tapal muna bago iyak! Berhag mo, pare! Dwayne, kagatin mo pag di mo kaya. Pwede mo siya suntukin sa chan! Suntukin mo sa chan! Hipuha mo! Mag-roll ka! Hindi, mag-roll ka. Pag-roll ka pag ganun. Dali! Yan! Suntukin mo sa chan! Ano ba yung ginagawa ko dyan? Reset. Oh, game. Tayo na, cheap shot. Laman mo, Dwayne! Game. Wag! Game pa si Dwayne. Fighting spirit! Galing na ako, Super Saiyan! Yan na. Oh, zoom mo, Dwayne! Mamaya. Oh, solid! Hawakan mo sa tenga, Dwayne. Hawakan mo sa tenga. Hawakan mo yung ilong. Huwag ka matakot! Layo nyo lapit! Lusumi mo! So, lapit kayo para may mangyari naman. Oo nga, ayusin nyo naman. Lusumi mo yan! Mahiya na. Sorry! Sorry. Yan! Hawakan mo! Sipa, pare! Pwede! Pwede sa dito tama. Huwag ka sa ulo! Sipa, go! Oh,
Puro tinginan to. Titip ako kayo. Yado, sumipa ka. Oy! Ano ba to? Sapak lang sa katawan? 1, 2, sipa. Uy, ano ba? Pagdikit naman kayo. Yado, jab, kasi pa. Take down! Oh, Bout! Yung ano yun. Judo mo, bro. Judo mo. Tama na bro! Tama yan.